guys, and now welcome back to my channel. For today's episode, gagawa tayo ng trending na crispy egg chips. Yes guys, trending siya dahil napaka-basic lang ng mga ingredients niya at napakadaling gawin. Perfect siya guys, pampulutan, pika-pika, food trip, para siyang nakikita sa mga street food guys. So, ayun, sayang lang wala tayong mabilang alak ngayon kasi naka-quarantine tayo, diba? So, try natin guys para the next time pag may alak na, pag may mabilhan na tayong alak, perfect na yung pulutan natin. So ayun, kung bago ka sa channel ko, please don't forget to subscribe para maging updated ka sa mga bagong videos. So eto na nga guys yung ating mga ingredients. Meron tayong ditong flour, meron tayong cornstarch. Ito cornstarch siya guys. Meron tayong 2 pirasong itlog, salt, meron tayong yellow or mga tube ice guys, tsaka tubig. Ang una natin gagawin guys ay babatihin lang natin itong itlog. So ayan, maglalagay lang tayo ng kaunting salt. Babatihin lang natin siya guys. Ngayon guys, set aside lang muna natin tong egg natin. Ang gagawin natin ngayon ay maglalagay tayo ng flour. 3 kutsara guys. Kung gaano kadami yung flour na gagamitin natin, ganun rin kadami yung cornstarch na ilalagay natin. So ayan, 2, 3. Isi-sift na natin guys para siguradong hindi siya buo-buo. So ayun, maglalagay tayo ng ating cornstarch. So ang gagawin natin is paghahaluin na natin to. Ngayon guys, ilalagay natin yung ating tubig. Hahaluan natin dito sa mixture natin. So ayan. Kailangan medyo watery siya guys ha. Pagka kailangan pa magdagdag ng tubig, magdadagdag tayo. So katulad yan, kulang pa siya, magdadagdag tayo. Kailangan medyo matubig siya guys. So yun guys, okay na yung consistency ng ating mixture. Guys, ang gagawin natin ay ihahalo natin itong mixture natin sa egg. So ayan, ilalagay lang natin dito. Ngayon guys, hahaluin natin to. So ayan yung itsura niya guys. So ayun na nga guys, ito na yung ating mixture. Ang gagawin natin ngayon ay kakrack lang natin yung ating ice. Ayan. So alam nyo ba guys, ang gagawin natin dito sa crack na ice na to ay ilalagay natin dito sa ating mixture. Kasi itong ice, nakakatulong ito sa pagiging crispy ng ating chips mamaya. Habang pinapalamig natin to, ang gagawin natin ay mag-iinit tayo ng mantika. Kailangan madaming mantika guys kasi i-deep fry natin siya. So eto na yung ating mixture guys. So ayun, malamig na siya. Ngayon ay ibubuhos na natin yung ating mixture sa ating mantika. Para lang siyang ano guys, para sa akin di ko pa siya natatry. So ayan siya guys. Para sa akin, para siyang picking. Alam niyo yung picking guys, yung ginagawa sa probinsya. I-drain lang muna natin yung mga mantika niya bago natin
Konti na lang guys. May isang lutuan na lang to. Patch guys. At ito na yung ating mga naluto. Ayan. Sarap, diba? So, ayun guys. Luto na yung ating last batch. So, ayan o. Crispy. So, ayun guys. Ita-transfer na natin yung ating egg chips dito sa merong tissue paper para mas masipsip yung mantika niya. So ayan guys, yung finished product natin na crispy egg chips. Please guys, don't forget to subscribe. So eto na nga mga guys, titikman natin yung ating ginawang crispy egg chips. So ayan, malalaman niyo kung gaano siya ka-crispy. At kung napapansin niyo guys, 'di ba, meron akong drinks, meron pa akong kanin. Sarap sa kanin guys. So ito na nga. Napaka-crispy niya guys. Tsaka napaka-perfect sa jupran na sweet chili. So yun guys, thank you for watching and see you on my next vlog.